idol. Okay, let's go. Let's go. Ride safe sa atin. Shout out kay BCM TV. Salamat dito sa vlogs ko. Troy Lee. Thank you. Saan, sir? Downhill. Yeah. Ay, dito ko sila, ano, doon sa baba. Ride safe. Ingat. Diyan sa bato, sir. Lapo yan. Gulong lang. Op, may one down. One down. Oh, ingat. Oh, ingat boss. Ingat sir. Ingat. Oh. Oh, ingat sir. Up, ya. Oi. Yun. Oh, ingat sir. King boy. Woo! Let's go sir. Hope ya. Oh. Ha? Tapos alalay lang tayo. Hindi pa natin alam ang daan. Woohoo! Ayos. Step. Grabe. Nadudot. Go! Ride safe. Sunod ako, sir. Tagal daw din nakakalo dito. Ang ganda.
Oh, aso. So, delikado yung kawayan nila. Ahon. Banayad 1. Susunod na tong Banayad 2 trail. Tapos sa dam. Medyo technical daw yun, kaya ingat lang ako doon. Dito na tayo sa Banayad 2. Yan sir. Okay. Sarap ng hangin. Ang lamig. So sabi dito, ang ganda ng view. Time check na pala, 8:25. Uy, yan na yung ano, sir, planta. Oh, makapadyak oh, yan yung planta oh. Kitang kita natin dito oh. Yehoo! Sarap mag-trail dito. Ganda. Ayos. Mayat. New Zealand. Mayat. Video ko kayo. Lag na ako. Friendly ka pa dyan! Subscribe! Shout out. Subscribe, like, comment, lahat na! Kalawag. Abos kayo yung mga ad. Oo, Sayang. Shout out kay tatay ko. yeah! Sa number 1! Shout out, nakagets na ako. Oy. Shout out kay Mrs. Nandyan na po sila. Run. Nandyan na. Sila yung nauna. Nandyan na, nandyan na. Woo! Woo! Oy! Nag-whip pa, oy! Banggaing, banggaing. Oops! Yeah! Bilisan nyo! Bilis! Yoo! Op! Yeah! Grabe ito yung tinitira nyo na ano, mabilis. Hindi ko pa. Yung susunod pa dyan. Oh. Pwede pa tong bilisan kasi pwede pang ibang gadget eh. Kaya susunod, pwede mo ulit bilisan. Dahan-dahan ako dito. Parang patag lang. Pero di, mabato to. Sige, good luck sa akin. Let's go! Dahan-dahan lang tayo. Ah. Oh, middle strike. Yeah! Mauna ako doon, sir. Wait, sir. Sige, sir. Grabe itong tinitira nila, oh.
pwesto. Saan na sila? Kanin. Dami naman itong daan na ito eh. Woo! Woo! Ganito pala kahirap dito sa dam. Malupit na training ground, sir. Grabe din dito. Sir, ano na nga pala yung pangalan niya? Ay, Boys Toleno ng WWE. Boy Stolen, ayos ah. Si Jackson, ay si ano. Ayun pa nga, ayun. Ingat, ingat. Mali. Ingat, ingat. Kaya mo na, boy kapag ha. Tingnan niyo ako. Ang taas. Ride safe mga idol. Op, ya, op, op, op. Sobra. Di, sa kabila. Kabila, Dito. sa kabila. Diyan sa kabila. Kabila. Diyan sa kabila, sir. Nangyari. Dito sa kabila yung daan. Hop. Daan, daan, daan. Uy. Sorry, sorry. Dito, dito, sir. Daming rats mo dyan, Diyan, sir. ha? Sir, diyan. Bakit yung dito? Diyan ang daan, sir. Hop, daan, daan, sir. Wala dyan sir. Diyan, diyan. Ay. Grabe to. That's boy Budol. Hop. Ay. Yan ang may... Wala sumemplang, oh. Wala sumemplang. Ayun naman. Ah, sige lang, alalay lang. Kaysa sumimplang ka. Madaya talaga sa Bita itong tinitira nyo. Training ground. Nice, sir. Kung hindi dun sa kabila, sir. Nice, nice. Oh, sundan nyo, sundan nyo. One down. One down. Ano sir, okay, nakuha niyo yung kami doon. Galing. Yan, yan, yan. Dap, dap! Yuhuu! Boy Turon. Si Boy Doron. May drone eh, kaya Boy Turon. Ay, kaya pala Boy Doron. Ayos, sir. Nice. Oh, sir. Ride safe. Kaya yan. Gapang po. Oh. Nice. Galing, ang galing. Mga hardcore. Si Boy Drone. Yan po si Boy Drone. Op, ya, op, ya. Buti na lang naka-helmet. Hop, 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 hop. Kala ko hindi. Simplang na ako dito. Wala din, simplang din. Sir. Oh, picturean mo yung ano niya. Yung picturean mo yung.
Oo. Lot ni sir. Para kun ba. Okay lang yan. Okay lang sir. Oh, may ano ka dito? Sugat. Nakakatayo tayo. Mahirap niyan pag sakay-sakay na tayo. Patay ko. Maganda yung ano nyo doon. Lumipad din. Maganda sa kuha sa akin nyo yun. Sa camp. Kasi tumalon ka. Tumalon na ako talaga. Magtatawahan ko yung bike. Dito na ako nadulas eh. Okay lang. Ayos. Normal lang ganyan. Sanay na. Pag ko ng ganun, nag-gumay siya plano to. Alalay, alalay. Pangalawang simpran. Pero natapos sila natin. Mabilis masyado. Okay. Mayroon pa ng muma. Nagalis mo. Ayan mga kapadyak. Maraming simplang ngayon. Ako yung una. Na Wala pa yung iba. Marami. Aka yung iba. Maraming nangyari. Inuna mo kasi sir. Ay, sorry. Yung may pilay pala. Tawid tayo ng tulay na kawayan. Yan na madulas. Ako yung sanay sa rantay. Boy rangtay. Ay, sa baba. Oh, nakuhanan. Nakuhanan. So. Tatawid kami ng tulay. Ayan. Laglag tayo dito pag ano. Lagalag. Huh. Talaga.
Best of 3 ah, best of 3. Lightning. Makaray. Bike. Pa-video man bro. Alright. Night safe. WWE. Sir, wow.
Dito ang delikado, no? Igulong mo lang. Magpagulong-gulong ako. Oh, shout out! Shout out! Si Boy Pitik. Kilala ko na si Boy Pitik. Okay, Jack. Okay, paunahin muna natin. Okay. Sundan po natin ang tinbudol ng Tayog. Hop, may doon. Mayat budol niya. Oy, ayos. Yeah. Shoutout mo yung team mo, Team Budol. Shout out Team Budol. Dito ang budol. Wala na. Alright. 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 Hop, dahan. Okay, paunahin natin si boss. Malalim. May salat. Yuhu! Yuhu! Ang sarap! Ayos! Ayos! Nakasmile sa lahat. Oh, galing. Vision. Hello. Okay. Banat! Yeah. Galing ah. Sana all. Yeah.
Mga kapadyak, nandito na lang yung ride namin. Salamat kay Sir Albert sa pag-imbita dito. Casual. Welcome sir, welcome po sa ulitin. Matindi yung sa dam. Matindi. Oo, mga ilang balik nyo pa sir. Marami pang simplang ang mapapanood. Ayos, thank you sir. Subscribe po kayo sa kay Sir Friendly Kapadyak. Okay. Sir, yes sir!